Hello guys, kung naghahanap ka ng mga dividend stocks na pwede mong i-research ngayong March, I think meron akong pwedeng ibahagi sa inyo na pwedeng i-research. Pwede nyo tignan kung naayon ba ito sa inyong investing philosophies, time horizon, and also ito ba'y pasok sa inyong criteria. Itong tatlong kumpanyang ito ay undervalued na dividend stocks and also meron potential to turn around yung kanilang share price as of the moment. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ako nga pala si Renz, nag-share ng aking investing journey sa pag-invest dito sa ating merkado. At nilalaga ko guys ang aking personal na pera para magkaroon kayo ng inspiration kung paano nga ba tayo mag-invest dito sa ating bansa. Again, ang gagamitin ko dito na website at mga data ay galing sa aking website na create. And kung hindi mo pa ito nagagamit, nasa comment section ang link kung paano mo ito magagamit. Focus lamang tayo dito sa ating market pulse. Pero nakuha natin itong tatlong kumpanya dito sa ating buy ratings dahil nag-pop up na siya dito. Now, mag-focus tayo dito sa ating all stocks and then research natin ang unang kumpanya na nahanap ko, ang kumpanyang Bell Corporation. Now, sa mga kakapasok pa lamang sa pag-invest sa ating market, ang Bell Corporation ito ay isang casino and gaming. So kung ang values mo ay wala dito sa mga casino, sa mga gaming industry, ay huwag ka nang pumasok kasi yun nga, unang-una, ang pag-invest sa ating merkado, it depends no sa ating philosophy, sa ating criteria kung paano tayo mag-invest sa market. So kung doon pa lamang ay disalign na ang iyong philosophies dito sa kumpanya ito, edi huwag ka nang pumasok, no? So, kung bakit napili ko itong Bell Corporation today, no? If you are going to focus, ang kanyang 52-week high ay halos umabot ng 3 pesos per share. And ang 52-week low ay nasa 1.29 pesos. Now, as of today, ng time na nire-review natin ito, pinapakita dito sa atin, ito ay nasa 1.6 pesos per share na lamang. I think mayroong bargain opportunity dito sa kumpanyang ito, no? Now, mamaya natin tatalakayin yan. Bagkus mag-focus muna tayo sa kanyang performance. Today sa ating research tool, ito ay mayroong 9-star rating. So mataas ang ratings natin dito sa kumpanyang ito as of the moment. Ngayon itong Bell Corporation ay mayroong tatlong pinagkukunan ng revenue. Naandyan ang real estate development, pangalawa ang gaming. Okay, yung gaming segment nila. Pangatlo ang other gaming related activities dito sa kumpanyang ito, no? Sila din ay merong stake sa Premium Leisure Corporation or na nakalist din dati sa ating PSEI. And itong PLC sa mga hindi nakaabot, talagang maganda ito magbigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Sa mga hindi nakakaalam, ang kanyang real estate development ay naandyan ang makilalang Tagaytay Highlands and also yung The Villas na nasa Tagaytay din located, ang Bellevue, The Woodsland, and many more na developments pagdating sa real estate nito, no? As of today, meron itong market cap na nasa 15 billion pesos. Now, kagandahan dito sa kumpanya kung bakit maganda i-review ito today, maliban sa bumabagsak na ito ang kanyang share price, maganda pa rin talaga as of the moment ang kanilang financials. Ang kanilang operating cash flow ay nasa halos 5 billion pesos, pero ang kanilang capex, ang kanilang capital expenditure ay nasa 134 million pesos lamang. So, giving this information, nagkakaroon sila ng 4.6 billion pesos or 4.5 billion pesos na positive free cash flow. So, ibig sabihin na itong free cash flow na ito ay maganda makita, no? Kasi may 5 kaparaanan para ma-improve ang free cash flow, di ba? And kasama na doon yung pagbibigay ng dividendo, pag-i-improve sa business, and para maging efficient ito, and many more. Kaya napaka-importante ng positive free cash flow or matabang free cash flow dito sa mga stock na nire-review natin, no? And itong kumpanya, in terms of this data, pinapakita sa atin as of today na meron silang matabang free cash flow. Hindi lamang yon, maganda ang kitaan ng mga business ng kumpanyang ito because ang kanilang operating margin ay nasa halos 55% and ang kanilang profit margin ay nasa 41%. At hindi lamang yun, sobrang ganda na kanilang financials in terms of their debt status. Ang kanilang debt to equity ay nasa 33% lamang. Sobrang baba. And also, mayroon itong cash available as of today na nasa 2.4 billion pesos. And given sa pagbagsak na kanyang share price, mayroon na itong dividend yield na nasa 3.7% as of the moment.
Ang kagandahan din dito sa kumpanya, sa kanyang year on year, ang revenue nito ay nag-increase ng halos 4% from 5.4 billion to 5.6 billion. However, ang kanilang income ay nag-increase ito ng halos 35% from 1.4 to 1.8 billion pesos. And if we are going to focus ngayong paparating na 2024 na annual report ng kumpanya, tignan natin kung mas susurpass ba nila itong 1.8 billion pesos nila na net income sa paparating nilang filings. Simula nang natamaan sila ng pandemic, unti-unti na umaangat ng kanilang revenue. And also, ganun din ang kanilang income. From 500 million pesos na low noong 2021 to 1.8 billion sa kanilang trailing 12 months na performance as of today. And also, ang kanilang free cash flow ay nag-level na doon sa kanilang pre-pandemic level dati, no? And mas malaki ang kanilang free cash flow today kaysa sa kanilang income na kinikater. However, pagdating sa casino and gaming na mga stocks, talaga magiging volatile ito kasi kung aasa ka sa pagbibigay nito ng dividendo, yun nga, kasi mataas, no? Minsan mataas ang demand ng mga nasa stocks na ito, minsan mababa. Sa kanilang mga gaming business, no? Nakadepende din talaga ito sa kanilang kikitain, no? Kaya makikita mo from here, no, noong 2019 nakakapagbigay sila ng dividendo na nasa 12 centavo, 2020 12 centavo, pero from 2021 2022 hindi sila nagbigay ng dividend. 2020 lang sila nakapagbigay at bumaba pa kanilang dividendo na ibinigay, nasa 6 centavo na lamang ito. So you have to take note dito sa kumpanya ito kasi dito mo makikita na talagang volatile pagdating dito sa sector na ito, no? And if you are going to focus pagdating sa free cash flow ng kumpanya versus sa kanilang dividend paid, noong 2023 dahil nga sa mababa lamang na ibigay nilang dividendo, nasa 500 million pesos lamang ito, and ang free cash flow noon ay nasa 3.6. Pinapakita lamang dito na kaya nila itong punan and kaya pa nilang ma-improve ang business. And also sa pag-research ko dito sa kumpanya, magbibigay ulit sila ng dividends sa March 21, 2025. Matatanggap ito ng mga shareholders ng kumpanya. At nasa 6 centavo lamang ulit ang kanilang ibibigay na dividendo. So hindi pa talagang tumataas ang kanilang binibigay, no? Until today, itong kumpanya ay undervalued pa rin. Today, meron itong fair value dahil nga sa pagganda ng kanilang performance, dahil sa pagganda ng kanilang financials, and also matabang free cash flow. Meron itong fair value as of the moment na nasa 4.5 pesos and may buy below price na nasa 3.17 pesos per share in terms of 30% margin of safety. But you have to be very careful sa kumpanyang ito kasi nga volatile ito, no? If you are going to focus way back kanina, from halos 3 pesos to 1.29 pesos ang binagsak ng kanilang share price. So you have to very careful dito sa kumpanyang ito kung mag-i-invest ka sa Bell Corporation. Okay, so another stock na nahanap ko ay ang kumpanyang Asian Terminals Inc. So as of today, dito sa ating stock research tool, ang ATI ay mayroong 9-star rating din sa ating performance in terms of our research tool. And ang pinaka-highlights din dito sa kumpanya ay maliban sa undervalued dito today in terms of our data, no, ay sobrang baba lamang ng kanilang utang na kinikater. Very acceptable ito na nasa 32% na kanilang utang na kinikater, and also mataba ang kanilang profit margin. Nasa 28% na profitability ito as of the moment, and mababa lamang ang capex ng kumpanyang ito in comparison sa kanilang operating cash flow from 5.57 billion and ang kanilang capex ay nasa 443 million pesos lamang. Makakakuha tayo ng positive free cash flow na nasa 5.13 billion pesos pa. So itong 5.13 billion ay malaki pa ito na pwedeng i-improve sa business, pwedeng i-develop sa kumpanya, pwedeng ibigay sa kanila pagbibigay ng dividendo, and so on and so forth. E nakaganda dito sa kumpanya, mayroon itong cash available as of the moment na nasa 4 billion pesos. Ang kanilang performance, no, ay yun nga, from 22 pesos, bumagsak ito to halos 16 pesos, and today ito ay malapit na sa 19 pesos per share. And this data pinapakita lamang sa atin, kahit na bumagsak ang kanyang performance, ito ay nasa undervalued pa rin, no? And sa pagbagsak ng kanyang share price, meron na itong
matabang dividend yield na nasa 8.21%. Dahil ito ay nagbibigay ng annual dividend payment na nasa 1.5 pesos per share. And today, in terms of year-on-year performance, ang kanilang revenue umangat ng 14% from 11 billion pesos to 12.78 billion pesos. And ang kanilang income ay nag-improve din ng 46% from 3 billion to 4.4 billion pesos. Now, isa din sa kagandahan dito sa kumpanya ay talaga ang mga pinaglalagakan nito na investment ay very profitable. Why? Ang kanilang return on invested capital today ay nasa 11%. Return on equity ay nasa 18.27%. Given this data, pinapakita lamang sa atin na nasa high quality business din ang kumpanyang ito as of the moment. And you have to be very careful, no? Kung i-compare mo ito sa kanyang rival na ICT, yes, mas magalaki ang capitalization ng ICT because mas malaki ang kanilang mga pinagkukunan ng revenue. Madami, no? Samantalang ito ay halos dito lang sa Pilipinas ang sakop lang talaga ng kumpanyang ito. If you are going to research sa kumpanyang ito. Now, ang kagandahan naman dito sa ATI, yun nga, maliban sa mababang utang, no? Ay maganda magbigay ng passive income ito sa kanyang mga shareholders. Pagdating naman sa ICT, medyo malaki ang kanilang utang pero justify naman niya na kanyang growth as of today na talagang continuous pa rin itong umaangat. So ito naman yung difference ng dalawang transportation services na sector na ito, no? Na kung mag-focus ka over the years from 2005 until today, talagang sobrang lumago ang kanilang revenue. Kasabay noon, ang kanilang income ay ganun din ang pinapakitang performance over the past 19 years ay talagang consistent at tumataas ang kanilang performance over the years. And ang kanilang free cash flow ay talagang consistent itong nasa positive. Ito ang aganda naman dito sa kumpanya. Talagang slowly but surely silang nag-i-improve na kanilang business and nag-expand. And yun nga, ito yung kagandahan, no? Kumbaga, usad pagong ang kumpanya ito pero positive pagdating sa passive income itong kumpanya. Now dahil nga sa slowly but surely yung kanilang free cash flow na lumalago, makikita mo dito yung dividend history ng kumpanya. Continuous din na lumalago ang kanilang dividendo. Halos every year, lumalago ang kanilang dividendo na binibigay sa kanyang mga shareholders. Now ang tanong, kaya ba nila itong masustain over the years? If you are going to focus, kayang-kaya yan sa pamamagitan ng kanilang free cash flow versus sa kanilang dividend paid na naibibigay. Meaning, meron pa silang chances for improvement sa kanilang business, to room for growth, room for acquiring a business, and many more, no? Dito natin ito makikita. So imagine from 1996 until today, talagang nakakapagbigay sila ng dividends sa kanyang mga shareholders. Na kung gaano naman ka-undervalued itong kumpanya, para sa akin ito ay mayroon pa ring 70% na upside potential. Given na bumagsak kanyang share price, mayroon itong fair value today na nasa 32 pesos and my buy below price ay nasa 22.40 pesos per share. Now another note dito sa kumpanya, dahil nga katulad sinabi natin kanina, ito ay more on passive income na nagbibigay ng dividend, usad pagong din ang kanyang capital appreciation, no, na makikita mo dito, hindi gaano kabilisan, hindi katulad sa ICT na talagang consistent, no, taas ng taas sa kanilang share price. Dito naman, ang kagandahan dito, over the long run, ang nagbibigay ng highlights dito sa kumpanya ay ang dividend returns na nakukuha mo dito sa pag-invest sa kumpanya. So, kung papapiliin ka, it's up to you, no, ICT ba or ATI. Now, another stock na nahanap ko na undervalued today ay ang Concepcion Industrial Corporation. So, itong kumpanya ay kilala ito sa paggawa nila ng mga aircon product dito sa Pilipinas, elevator, no? And many things, marami itong pinagkukunan ng revenue, no? However, itong kumpanya, take note, itong kumpanya ito ay nasa turnaround business today. So, you have to be very careful, and kung mapapansin mo, nasa downtrend pa rin na kanyang performance, no? And kung ikaw ay naka-follow sa technical ng kumpanya, I think huwag ka muna pumasok kung technical ang focus. Pero kung ikaw ay more focus sa fundamentals ng kumpanya, I think maganda pagtuunan ng pansin or bigyan ng pahalaga ang kanyang performance today. Why? Today sa aking stock research tool database, ito ay mayroong 10-star rating. Perfect ang kumpanyang ito today sa turnaround business. Why? Because ang kanyang trailing 12 months sa PE ratio ay nasa very undervalued in terms of multiple valuation. Now, meron din itong
return on equity and return on invested capital na maganda as of today. Nasa 12.6% ang kanyang return on invested capital. Meaning, maganda ang mga pinaglalagakan nito today na investment. So nagto-turn around na yung mga business ng kumpanyang ito. And hindi lamang yon ang company ito ay hindi gaanong makain sa capex as of the moment. Mayroon lamang itong capex na nasa 162 million pesos, na nasa 788 million pesos. Giving this data, makakuha tayo ng 625 million pesos na positive free cash flow. Wala ito masyadong utang talaga na kinikater. If you are going to focus guys, no, ang kanyang cash available today ay nasa 2 billion pesos, ang kanilang utang ay nasa 249 million pesos lamang. And nakagandahan dito sa kumpanya ay consistent na nagbabuyback ng shares ang mga shareholders nito and also even the company. And kaya makikita mo na bumagsak kanilang shares outstanding ng halos 1%. And also, meron itong juicy na dividend yield today na nasa 5%. And hindi lamang yon, ang kanilang year-on-year performance ay nag-increase ang kanilang revenue ng 11% from 13 billion to 4.6 billion pesos. And ang kanilang income ay nag-increase na ng 149% from 143 million to 383.26 million pesos. Na pinapakita dito sa atin from 2012 until today, consistent pa rin tumataas ang performance ng kumpanyang ito. However, pagdating sa kanilang income ay hindi gaano kagandahan ang pinapakita pa rin performance. From 2021, from 164 to 645 million, malaki na ang nilalagon ng kumpanyang ito sa kanyang performance. No? You have to very careful lamang kasi given this data, pinapakita lamang sa atin dito na talagang mababa ang kanilang profit margin. Now, if we are going to focus sa kanilang profit margin as of today, meron lamang itong 3.7% na profit margin. So, ibig sabihin dapat lahat ng mga execution ng kumpanyang ito ay dapat very perfect para hindi magkaroon ng negative earnings ang kumpanyang ito. So, very careful ka rin also dito sa kumpanya kung ikaw ay gusto mong i-research ito, no? And also, from 2014, talagang consistent sila nagbibigay ng dividendo sa kanyang shareholders. Even the pandemic days, napagbigay pa sila ng 70 centavo. And 2024, 70 centavo pa rin ang naibigay nila, no? And I think isa rin doon sa pinaka naging dahilan din siguro ng pagbagsak ng kanilang earnings kasi nagbigay din talaga sila ng dividendo. Even na kahit sana ibawas na lang sana nila or wag na sila muna magbigay ng dividend. Katulad ng ginawa ng 7-Eleven and iba pang mga stocks na cut muna sila ng dividend para maayos yung operation o loob ng operation bago sila magbigay ng dividend. Pero dito kasi sa kumpanya ay talagang consistent nagbibigay sila ng dividend even na mayroong problema kanilang operation from the past. And given na nasa downtrend pa rin ang performance sa kanilang share price and ito ay pa-turn around pa rin, meron pa rin itong fair value today na nasa 20 pesos per share and mayroong buy below price na nasa 14 pesos per share. At meron itong upside potential na nasa 44%. Ngayon guys, itong tatlong kumpanya na nabanggit natin, hindi to recommendation na bilhin mo itong tatlo, no? You have to research and kung pasok ba ito sa yung criteria or nasa undervalued ba in terms of your valuation, then you have to buy, no, kung gusto mong bilhin. Pero kapag hindi mo naiintindihan itong tatlong business na ito, huwag ka nang pumasok kasi at the end of the day, ang pag-invest sa ating merkado, ito ay personal. So kung pasado ito sa ating kung ito ay naaayon sa ating value sa pag-invest sa ating market, then go ahead. If not, don't do it, no? Now, itong video na ito ay guide lamang para makakaroon kayo ng idea, no, sa pag-invest sa ating market. Now, this is especially where you guys na lagi nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side.